Kasabay ng paglitaw nito ay ang pagramdam ni Dario ng isang napakabigat na presensya sa bawat pagrinig niya ng tunog ng tungkod na dala nito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumabas ang diwata sa pamamahay ni Lola Astring nang sa hindi malamang dahilan. Animoy tuluyang nawala ang takot nito laban sa mga demonyo. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyang maglaho ang liwanag sa likuran nila Lola Astring. At kasabay nito ay ang paglitaw ng batang taga Iloilo sa kanilang harapan. Sa pagsilay dito ni Dario ay doon niya nasipat ang kakaibang mga mata ng batang yon na halos ikabulag na ng kanyang paningin. Kahit merong kakaibang taglay na malakas na abilidad ang pagiging gabunan ni Dario, ay hindi nito magawang umubra sa batang yon nang sa hindi niya malamang dahilan. Ang mga kabayo naman ng mga demonyong papasugod na sa kinaroroonan nila Lola Astring ay biglang naghalinghingan at nagsitayuan na parabang nakasilay sila ng isang katakot-takot na nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan ang umatras ang mga ito habang patuloy na itinataas ang kanilang mga kamay at armas. Nakayuko rin ang mga demonyo na parabang ayaw nilang makita ang batang manggagamot na tumalon sa isang lagusan patungong Ulutanga. Habang naglalakad noon ang bata patungo sa unahan nila Lola Astring, ay hindi nito nagawang lumingon. Si Dario noon ay halos mapasubasob na sa lupa na parabang merong isang napakabigat na enerhiya ang pumapalibot sa kanya. Paglalarawan ni Dario sa bata ay nagliliwanag ang buong katawan nito at hindi bumababa sa pagtayo ang kanyang mga buhok na parabang ito ay nakabaliktad. Nagliliwanag din ang mga mata nito at meron itong daladalang tungkod sa kanyang kanang kamay. Habang patuloy itong tinititigan ni Dario, doon niya nasipat ang isang napakatalas na sandata na halos ikasugat ng kanyang kaluluwa. Nakikita din niya noon sa buhok ng bata ang pagkumpas ng mapuputi nitong mga pakpak na halos hindi niya mawari kung anong uri ng nilalang ang batang manggagamot na yon. Nagiging isang gintong baluti din ang mga ordinaryong kasuotan nito sa bawat pagtama ng liwanag ng buwan. Kasabay ng paglayo ng bata ay ang paglapit naman ng diwata sa kanilang kinaroroonan. Ginang Babaylan, salamat naman at nagawang marinig ng anghel ang aking pagninilay. Ngayong nandirito na ang batang manggagamot, masisiguro ko na ang ating kaligtasan. Masayang wika ng diwata. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsilay nila sa bata habang patuloy nitong pinapaatras ang 9 na demonyo. Nang wala na itong lugar na maaaring atrasan, ay pinili ng bata na ikumpas ang kanyang tungkod na siyang nagbukas ng lagusan patungong impyerno. Wala nang nagawa noon ang mga demonyo kung hindi ang muling bumalik sa kaila-ilaliman ng impyerno. Matapos niya itong gawin, ay tuluyan din namang nawala ang lagusang pinaglagusan ng mga demonyo. Kasabay ng pagkawala nito ay ang muling pagbukas ng isang liwanag na siya ring agarang pinasok nung bata. Bago pa man ito tuluyang makapasok sa lagusang yon, ay pinili nitong lumingon sa kinaroroonan ni Lola Astring at dahan-dahang ngumiti. Segundo lamang noon ang pagitan nang tuluyan na itong maglaho sa lugar na kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumalik sa katahimikan ang buong paligid. Ang iilan sa mga napaslang na mga kasamahan ni Dario
ay agara namang nilamon ng lupa na para bang may buhay ang mga ito. Hindi na niya ito nagawa pang lapitan sa kadahilan ng mariin siyang pinigilan ng mga diwata. Huwag mo nang tangkain pang kunin ang mga bangkay ng iyong mga kapatid. Hindi mo na yan mapipigilan sapagkat yan ang kagustuhan ng anghel na lumigtas sa atin. Magpasalamat ka dahil isa yang karangalan para sa mga pumanaw mong kasama. Wika ng diwata. Matapos nitong makapagwika, ay agaran din naman itong inilahad kay Lola Astring ang nalalapit nitong pagpapaalam. Bago pa man ito tuluyang bumalik sa mundo nila Mapulon, ay pinili nitong bigyan ng isang mutya si Lola Astring na nasa kaanyuan ng isang kwintas na merong 4 na batong nakabaon. Babaylan, tanggapin mo ang mutsyang ito bilang pagkilala sa iyong pagiging isang matapang na babaylan at taong may malasakit sa iyong kapwa. Sa lahat ng oras at pagkakataon, ay poprotektahan ka ng medalyong yan, mapasasakit man o kahit na anong iniindang karamdaman. Taos-puso ang aking pasasalamat sa iyo, Astring, at sa angka ng iyong asawa sa walang pagdadalawang isip na pagtulong sa akin. Dagdag pa ng diwata. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang tuluyan nitong paglutang at hindi naglaon ay tuluyan ding naglaho. Matapos nila itong masilayan, pinili na noon nila Eseng na tumungo sa pamamahay nila Lola Astring upang sila ay makapag-usap. Sa kanilang paglalakad ay hindi maiwasang kabahan ni Dario gawa ng naroon ang antingero na minsan na niyang tinangkang patayin. Huwag mo nang isipin ang nakaraan, Dario. Sa ngayon, ang iyong laanan na lamang ng iyong pansin ay kung paano tayo makakalapit sa bawat isa. Wala nang kaso para sa akin ang ating naging sigalot, kung kaya't iyo na itong limutin. Wika ni Eseng habang dahan-dahang umaakbay sa kanya. Nang marinig ito ni Dario, ay halos hindi na niya maiwasang mapangiti dahil sa sinabi ng antingero. Animoy dahil sa sinabi ni Eseng noon, ay tuluyan ang nabunot ang isang napakatalim na tinik na nakatarak sa kanyang lalamunan. Sa pagdating nila sa pamamahay nila Lola Astring, dali-dali din namang pumasok ang mag-asawa upang maghanda ng kanilang makakain. Marami kasi noon ang kasamang mga antingero ni Eseng sa kadahilan ng natunugan nito ang nalalapit na digmaan kontra sa mga demonyo. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapag-usap ng kasyual sila Dario at ang iilan sa mga kasama nitong antingero. Tinawag naman niya noon ang mga gabunang nasa paligid sa kadahilan ng nais niya din mabigyan ito ng pagkakataon upang makipagkilala sa bago nilang mga kaibigan. Bago pa man sumapit noon ang bukang liwayway, ay tuluyan na ngang naging magkaisa ang hanay ng mga antingero at mga gabunan. Ang tanging naging pamagitan sa kanila noon ay ang isang purong babaylan na si Lola Astring. Sa paglipas pa ng mga araw, linggo, nakaramdam si Dario ng isang kaganapan sa kanilang uri. Animoy meron siya noong naamoy na isang sigalot na hindi maiwasang mangyari sa kanilang angkan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, pinili ni Daryong magpaalam kay Lola Astring upang tunguhin ang tahanang pinagpupugaran ng kanyang mga kasama. Sa pagdating niya sa lugar na yon, ay sinalubong naman siya ng kanyang mga kauri na parabang hindi ito mapakali. Ginoong Dario, masaya ho kaming muli kayong nakabisita sa ating lugar. Pumasok na muna ho kayo sa ating silid upang makadalo kayo sa nagaganap na pagpupulong ng ating mga uri. Wika ng isang gabunan.
Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkakaroon ni Dario ng mga katanungan sa kanyang isipan. Nasa batas kasi nila noon na walang sino man sa kanilang uri maliban sa pinuno ng kanilang angkan ang may kapangyarihang gumawa ng isang pagpupulong para sa pangkalahatan. Dahil sa kanyang mga narinig, halos hindi niya mapigilang magalit sa mga taong nanguna sa kanyang desisyon. At sinong may sabing maaari silang magpulong ng hindi ko nalalaman? Hindi na ba nila ginagalang ang aking kapangyarihan bilang pinuno ng ating angkan? Sabihin mo, Gabunan, sinong may lakas ng loob na kayo ay pangunahan? Galit na tanong ni Dario. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglitaw ng kanyang malademonyong kaanyuan na siyang ikinatakot ng mga aswang sa paligid. Alam nilang seryoso na noon si Dario, gawa ng pinaramdam na nito ang kanyang mapanganib na presensya. Matapos niyang tanungin ang Gabunang yun, halos maglupasay na lamang ito sa lupa dahil sa sobrang takot. Nang walang marinig si Daryong sagot sa nilalang na yun, ay pinili niya itong bitawan at dali-daling tumungo sa silid na pinagpupulungan. Sa pagdating niya sa loob ng tahanang yun, doon niya nakita ang tiyuhin ni Hector na nakaupo sa silyang para sa kanya. Walang sabi-sabi ay agad din namang nagwika si Dario ng, "Sinong tampalasang nag-umpisa ng pagpupulong na ito? Wala ba kayong mga galang sa ating katungkulan bilang pinuno ng ating angkan? Kung ayaw niyong magpasakop sa aking kapangyarihan, ay maaari na kayong tumiwalag at magpakalayo-layo sa ulutangga." Kasabay ng pagwika nito, ay ang agara niya namang pagtaob ng mesang pinagpupulungan ng mga ito. Dahil sa ginawa noon ni Dario, kung kaya't hindi na napigilan ng mga Gabunan na umangal sa kanyang ginawa. Dahil sa labis na pagkagalit noon ng tiyuhin ni Hector, ay pinili nitong sumagot ng walang pagdadalawang isip. Bakit, Dario? Pinuno pa rin ba ang turing namin sa'yo? Magmula noong pinatay mo ang ating mga mandirigma para sa walang kwentang diwata, ay tuluyang ka nang itiniwalag ng aming uri. Magmula ngayon, hindi ka na pinuno ng angkan ng mga Gabunan. Galit na sagot ng tiyuhin ni Hector. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtitig naman kay Dario ng iilan sa mga Gabunan na naroon sa silid na yon. May mga Gabunan din doong hindi siya magawang matitigan sa kadahilan ng labis-labis itong natatakot sa kanyang kakayahan. Nang marinig ni Dario ang sinabi sa kanya ng tiyuhin ni Hector, ay pinili niya itong lapitan at nagwika ng, "Ikaw lang ang may sabi niyan. Sa bagay, wala ka namang pinagkaiba sa pamangkin mo, hindi ba? Mamili ka. Isusunod kita sa impyerno o ititigil mo ang kahibangan mo?" Habang binabanggit ni Dario ang mga katagang yon, ay hindi niya mapigilang iparamdam ang kanyang nakakatakot na presensya. Halos ang mga tagabantay noong mga aswang sa paligid ay hindi napigilang kumaripas ng takbo dahil sa labis na pagkatakot sa kanilang pinuno. Nang hindi na magawang makapagtimpi ni Dario, ay pinili niyang ibalibag ang tiyuhin ni Hector. Halos mawasak na noon ang mesa at mga upuan sa paligid dahil sa ginagawang pagwawala ni Dario. Ang iilan sa mga Gabunang ayaw makisalo sa gulo ay piniling lumabas na lamang ng tahanang yon upang kahit papaano'y hindi sila madamay sa pag-aamok ng kanilang pinuno. Nang masipat ito ng iilan sa mga kasamahan ng tiyuhin ni Hector, ay agaran din naman itong sinunggaban si Dario ng walang pagdadalawang isip. Ngunit pagsipat sa kanila ng pinuno ng mga Gabunan, ay biglang nabahag ang kanilang mga buntot
nang masilayan nila ang pandigmang wangis nito. Sige, ituloy nyo! Ituloy nyo na at nang mauna na kayo sa demonyong ito. Huwag nyo akong susubukan dahil hindi ko kayo pakikitaan ng aking awa. Kung demonyo kayo, mas demonyo ako sa inyo. Galit na wika ni Dario. Matapos niya itong sabihin ay halos mapaluhod na lamang sa lupa ang iilan sa mga tagasunod ng tiyuhin ni Hector dahil sa sobrang takot. Nang tuluyan ng makabangon ang pangahas na gabunan, ay dali-dali rin naman itong hinila ni Dario patungo sa labas ng tahanang yun. Sa paglabas nila ay bumungad sa kanila ang iilan sa kanilang mga kapatid na tahimik na nagmamasid. Ito ba ang gusto nyong mamuno sa ating lahi? Ito ba? Wala itong kakayahan upang tayo ay pamunuan. Katulad lamang ito ni Hector na gutom sa kapangyarihan. Walang patutunguhan ang ating lahi kung magpapasakop tayo sa isang nilalang na tanging sariling kapakanan lamang ang iniisip. Wika ni Dario. Demonyo! Hinahamon kita sa isang duelo. Kapag nagawa mong mapatumba ko ng isang beses, sa'yo na ang aking trono. Pero kung hindi, yun na ang magiging katapusan ng buhay mo. Hindi namin kailangan sa angkang ito ang kagaya mong masyadong makasarili at ganid sa kapangyarihan. Dagdag pa ni Dario. Kasabay ng pagwika ni Dario ay ang agaran naman niyang pagbalibag sa katawan ng tiyuhin ni Hector. Halos hindi na nito magawa pang makatayo sa lupa dahil sa malubhang sugat nitong mga natamo. Sa pagtayo ng tiyuhin ni Hector sa kanyang kinahihigaan, ay ang pagtitig naman niya ng napakasama kay Dario habang bumabanggit ng mga engkantasyon sa pagpapalit ng kanyang anyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naging isang gabunan ang nilalang na yon. Agaran din naman itong sumugod kay Dario na merong pagtatangkang kitilan siya ng buhay. Pero paglapit ng tiyuhin ni Hector sa kanyang kinatatayuan, ay bigla itong nagulat nang masipat niyang hindi nagpalit ng anyo itong si Dario. Pagtitig nito sa kanya ng masama, ay biglang umusli ang isang napakatulis na buto sa kanyang mga palad na hindi niya mawari kung saan ito nanggaling. Matapos niya itong masilayan, ay nagwika si Dario ng, Tapos ka na! Ikumusta mo na lang ako sa iyong pamangking nasa impyerno! Kasabay ng pagwika ni Dario, ay ang paghawak niya sa ulo ng tiyuhin ni Hector at walang pagdadalawang isip na inundayan ito ng dalawang malalakas na pagsaksak. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay wala nang nagawa ang gabunan kung hindi ang mapaluhod habang patuloy na nakahawak sa kanyang tiyan. Walang pati dinoon ang pag-agos ng malapot niyang dugo sa kanyang bibig at katawan na siyang naging sanhi upang dahan-dahang mawala ang kanyang ulirat sa kanyang katawang lupa. Habang naghahabol ng hininga noon ang tiyuhin ni Hector, ay pinili naman ni Daryong ito ay lapitan upang kausapin ng masinsinan. Ngunit sa kanyang paglapit, halos nagawa pa ng gabunang yon na siya ay atakihin ng walang pagdadalawang isip. Sa pagdampi ng matatalas nitong mga kuko sa balat ni Dario, ay bigla naman itong naputol na siyang ikinagulat ng mga gabunang nanonood. Wala kang lakas upang kaharapin ako. Isa kang salot sa ating angkan na hanggang iyong kamatayan ay dadalhin mo ang kahihiyan. Wika dito ni Dario. Matapos niyang magsalita, ay pinili niyang ito ay talikuran upang hindi niya magawang makita ang kamatayan nito. Ilang minuto lamang noon ang lumipas,
tuluyan na ngang binawian ng buhay ang tiyuhin ni Hector. Dali-dali rin naman ito noong binuhat ng kanyang mga kasama upang ilibing di kalayuan sa kanilang pinagtitirhan. Bago pa man ito tuluyang mailibing sa lupa, pinili ni Daryong kunin ang 2 paa nito upang itago. Alam kasi ni Daryo noon na maaaring makipagkasundo ang tiyuhin ni Hector sa mga demonyo na siyang magbibigay sa kanya ng kakayahan upang muling makabangon sa mundong ibabaw. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili ni Daryong pulungin ang kanyang mga kapatid upang linawin sa kanila ang pagkamatay ng iilan sa mga mandirigmang gabunan. Nang maipaliwanag na ni Daryo ang lahat, ay wala naman siyang nakitang problema sa kanyang mga kapatid. May iilan din noong nakapagsabi sa kanya na hindi naman nila kagustuhan ang pagpupulong na ginawa ng tiyuhin ni Hector. Ayaw lang nila noong magkagulo ang kanilang uri, kung kaya't hinayaan na lamang nila ito sa kanilang nais. Bago pa man noon natapos ang kanilang pagpupulong, ay pinili ni Daryong kausapin ang mga kasama ng gabunang kanyang pinaslang upang kahit papaano'y maliwanagan ang mga ito sa pagkakamaling kanilang ginawa. Pinili ni Daryong kausapin ito ng mahinahon nang sa gayoy madama ng mga ito na hindi siya galit sa kanilang mga ginawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ay doon naman nanumpa ng kanilang katapatan ang minsang naging kaanib ng gabunang kanyang napaslang. Nang marinig ni Daryo ang sinseridad ng mga ito, ay pinili niyang muli itong bigyan ng pagkakataon upang magbago. Sa pagsapit ng bukang liwayway, ay ninais na ni Daryong bumalik sa kanilang pamamahay upang gawin ang kanyang trabaho bilang isang padre de pamilya. Sa pagdating ni Daryo sa kanila, agaran din naman siyang nagpaalam kay Lola Astring upang tumungo sa sentro ng bayan para maghanap ng kanyang trabaho noong mismong araw. Okay, sunod kaagad natin yung 20, pero hindi literal na sunod kaagad. Ibig sabihin, sunod na upload. Tsaka yung mga pagsigaw-sigaw, paghina-paghina, ang tawag po doon ay dynamics para po mas magkaroon ng magandang outcome yung stories natin para talagang ramdam na ramdam nyo yung bawat eksena. Ulitin ko lang ho, huwag po kayong magalit sa akin, ang tawag po doon ay dynamics. Yun lang. Salamat.